bubuksan natin ito. Na-unboxing natin ito. Poopsie Surprise Unicorn. Oh! At, ayan. Ayan yung mga makukuha. Dazzle. Nga. Bukas na. Ito. Ayan. Ano sinira mo? Nanan. Stop. Da. Wala naman. Kasi dito ko. Mali yung pang-unboxing na. Bakit? Start na, start. Oh, game. So, yan. Here. Until. Dahil sayang naman yung cover niya. Yan, tuloy na natin. Ito. I-open mo muna. Mamaya mo tanggalin isa-isa. Dito ka kasi, para makakikita. Kita ko nga dito eh. Ito talaga mag-a-adjust. Uulangon. Oh, dito mo ilagay. Dito. Hin. Ano ba? Ganun. Ah, okay. Yan, bubuksan natin. First, oh. Ano yan? Kita ba dito? Oo nga. Kaya nga, unbox it. Tapos sasanangin mo kung ano yan. Hindi ko na. Diwa. Nandahan. Diwa. It's a prank. Suklay lang pala. Ano to? Ano? Damit. Pang ilan na yan? Ito yung glitters. Pang ilan na yan? 1, 2, 3. 3. Mm. Saan natin nag-glitter? Huwag mo na ilabas. Hindi mo palang gagamitin. Ito yung gagamitin. Next. Buksan na natin ito.
Ano ba yan? Lol. Lol. Kita ba? Oo nga, ayan nga. Oh, kita nga. Ano yan? Pante. Ay, pante. Wala palang dal. Mamaya. Ay, ano dyan nasa loob siguro. What's next? Si Bokal naghihintay sa'yo. Sino? Si Bokal. Sino? Si Bokal? Sino? Ay, si Kalbo. Si Not. Not. Patay ka, Chris. Hindi ko yung kilala, guys. Sino ba yun? Ito na yung lalagyan ng guys na lalagyan natin. Ang laki! Nalaki ng dede. Tingnan muna natin. Ayan. Sticker. Number 2 sa balota. Sige. Sticker. Okay. Kala na. Hindi ko ito paano nga. Unicorn Magic. Mga ilan na yan? Lo. Meron pa yan sa loob. Yung potion. Ano yan? Tubig? Hindi. Langis. Ano nga? Skat mo muna, Kat. Uy. Ito yung product. Ay, di ba ba? Okay, go! Yan, buksan na natin ito. Open mo yung... Wala na ba? Ha? Meron pa, buksan mo ito. Ito pala, hindi ko alam. Ano yan? Hindi ko alam. Tingin pa, tingin. Powder? Baka nga. Baka flapis lang. Ano pa, guys? Buksan na natin. Read E na kayo. Oh! Read E? Read E? Ano ito? Ikaw ba? Yung pala yun. Magkano yan? Sandaan. Sandaan yan? Tingin pa, tingin siya, patingin. Ala. Lang! Hindi ba ayaw? Ba't ang laki? May arenola. Gusto ko sa kalayan lang natin. Baka baby Ano alive. yan? Baka baby alive. Ala. Tsaka dal. Ay, wait. Tayo mo. Stop muna yan. Kasi may Yan lang, gusto yan lang. Ano pa mga kasama? magagawa ng slime. Ha? Tapos ipapasubo mo. Hindi, Tapos oh. kakain siya ng Ano yun? Parang slime. Battery ata yan. Ano pinipigit? Bigyan niya ng buho, konti-konti lang. Ikaw mo muna. Di battery ba? Hindi natin yung battery. Hindi. Napanood ko lang doon. Hindi yan pa darating. Ano? Literally. Brutality? Veronity. Hindi battery na gusto yun. Hindi.
Diyan nga lalabas yung slime. Dyan ba lalabas? Bakit ka? Manood ka kaya? Hindi na nakakain? Nakakain? Si mama kakain. Hmm. Suklay na. Eh? Pag masuklay yan, masisira yung buko niya. Hindi. Kasi masisira ka. Kita mo, oh. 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 Pakita mo muna anong itsura niya para bakit ganyan.